ingredients. Okay. Hi guys! Welcome again to my channel. Ano ba yan? Di pa ako nakasupply guys. Bagong ligo. Oras na ng tanghalian. Kaya magluluto na ako. And I want to share it with you. This chicken curry with these ingredients. Of course, first, the garlic, ginger, red onions, the chicken powder, salt, and then of course, the coconut cream, gata. Ayan guys. Wala yung natural gata ko kasi hindi nakapunta ng palengke. Kaya okay lang din ito kasi natural naman to. Maganda naman din ito. Okay. And then of course the chicken wings. And then I have here the chili slices. I don't know how do you call this kind of pepper. That I think that is I don't know. Hindi naman labuyo. Tapos, merong carrots at patatas. Then, of course, the bida, the red curry. Ayan, ang binili ko doon sa supermarket. Pwede rin yung ordinary curry, okay? This is the real Thai, original Thai cuisine. Kasi nakita ko to doon, kaya sabi ko, itry ko. Okay? Pare-pareho naman ang lasa niyan. And so, ang ilagdag ko na lang dito ay yung cooking oil. Okay? Pasensya na kayo. Huwag nyo nang tignan ang mukha ko. Ganyan lang talaga yan. Dahil bagong ligo at mainit dito. Ayan. So, umpisa na natin. Okay. Initin na natin ang kawali. Ayan. Switch on. Ayan. Place 3 to 4 tablespoons of cooking oil. Okay. Ito ay ginger. Ginger, thinly sliced, and thinly sliced garlic. So, una muna ang ginger. Then, next, the garlic. Pag naamoy na ang aroma ng ginger, sumunod na ngayon ang garlic. Ayan. Haluin. And then, naamoy ko na ang aroma ng garlic. So, next is onion. Saute it until the onions will be translucent. No? Like that. So, next is the chili slices. Here, spicy ang gagawin natin today. Wala na akong bell peppers na stock, guys. So, okay lang din kasi meron naman itong chili slices. Wala siyang bell peppers na kasama today kasi hindi ko nabili doon sa supermarket. I forgot. So, ngayon, next to that is the main ingredient. The chicken slices. Ayan. Ang pinili kong chicken, guys, ay chicken wings. Kasi gusto ko itong chicken wings kasi mas malasa. Ayan. Okay? Amoy siya. Amoy yung kanyang spices. Amoy na amoy. Maganda ito guys. Kung makakita kayo ng ganitong chili, maganda ilagay dito sa chicken curry. Ayan. Pampawala ng lansa, pampabango, at pampalasa. Ayan. Ayan siya. Ganda, diba? And then now, it's the time for me to place the carrot. Ayan. Carrot with this. Pwede rin sabay sila ng patatas. Kasi pareho lang yan ang tagal ng pagpaluto. Yan. Okay.
Haluhaluin para ma-incorporate lahat yung kanyang spices. Ayan. At ngayon, ilagay ko itong chicken powder. Nor chicken powder. Yan. Halu-haluin again. Ang sarap, no? Ang kulay niya, magandang maganda. Very beautiful. Diba? Ayan. And then, ngayon, may gisa na lahat. So, next is the coconut milk. Ang gata. Nakita nyo kung ano to? This is the Pantay Nora Singh Coconut Cream Gata. Meron ding Philippine made nito, guys. Okay? Any brand. Basta't gata. Okay? Mas maganda sana kung may natural coconut. Okay? Diba? Ang ganda. Ang sarap tignan. Oh. See? Nice na siya. Ayan. Kumukulo na siya. Kumulo na yung kanyang gata. Siyempre, kumulo na yung niluluto natin. Hindi lang yung gata. Nagpapatawa din naman kalbo. And then, open na natin itong ayan. Ayan siya, guys. Ganito yung binili ko. Pero, you can use any kind of curry powder in the market. Okay? May red kasi, may yellow. Magkakaiba ang kulay, guys. At ito ay red curry paste ang binili ko. Yung paste sheet, guys. And then, takpan lang natin at hintayin natin lutuin natin mabuti. 15 minutes natin hintayin bago natin bisitahin. Okay? Maluluto na yan after 15 minutes. Okay, guys. Ayan na. Medyo maayos-ayos ng buhok ko dahil hindi na masyadong basa. Okay? Ayan. At mamaya natin lalagyan ng asin kung kulang ang kanyang saltiness. Okay? Nanonood ako nito. I love this family. Ang ganda nila Alex Gonzaga, Tony. Hinahangaan ko talaga yung family niyan. Si Papa Bonoy, sila Mami Pinti. Ang cute-cute ni Mami Pinti. Ang ganda-ganda. I love this baby. Ang cute-cute. Ang ganda nila. Ang ganda ng family na yan. Okay, guys, hintayin lang natin na maluto yung ating manok. After 15 minutes, ayan na, guys. Wow naman. See? Hinayaan natin ng 15 minutes na luto na siya. At ang sarap. Ilagay natin sa low on fire. Ayan. Wow. Grabe, ang sarap naman nito. Okay. Ayan. Kumuha ako ng fork para tingnan natin kung luto na nga ba. Tingnan natin yung patatas niya. Diyan natin Ayan. Very malambot na, guys. And, wow. Wow, wow, wow. Pakita ko sa inyo paano ko tikman. Tingnan natin kung
Anong lasa? Kung kailangan pa ba ang salt? Ang init. Okay na ang kanyang pagka-salty, pero para sa akin, konti lang, konting-konti, mga siguro 1/2 teaspoon, like that. Nakita nyo? Kulang siya ng konting-konti lang. Ayan. Kakain na kami. Kakain na tayo, guys. Oh, nakita nyo? Wow na siya. Wow. Ang sarap niyan, guys. Wow. At ano na, magpapaalam na ako, guys. At sana ay lutuin nyo rin ito. Ito'y napakasarap at healthy, very healthy na food. This is an international recipe. Ayan, patayin ko na, guys. At magpaalam na ako talaga. Finally. Please like, comment, and share to your loved ones, guys. Kung naibigan nyo ito para sa ganun maraming matutong magluto ng masarap. At mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. Subscribe to see more, okay? At kami ay kakain na. Tayo ay kakain na. Okay, bye-bye. Bye-bye. Love you guys. God bless us all. At sana ay mag-ingat kayo lagi.